Umabot sa 193,528 na bagong botante ang naitala sa 10 araw na voters registration sa Bicol. Ayon sa ulat ng Commission on Elections o COMELEC Bicol, mula August 1 hanggang 10, umabot sa 147,121 ang mga bagong botante para sa Sangguniang Kabataan o SK elections sa Bicolan. 39,593 nito ang mula sa lalawigan ng Albay, 39,498 sa Camarines Sur, 27,910 sa Masbate, 21,037 sa Sorsogon, 10,274 sa Camarines Norte at 8,809 sa Catanduanes. Umabot naman sa 46,407 ang naitalang regular registrants o yaong edad 18 anyos pataas. 1 hanggang 10, hindi po bumababa sa 10,000 hanggang ang last day umabot po tayo na 38,000 halos na registrants. So ganun po kadami ang process natin. Dagdag pa ng direktor, posible umanong magkaroon muli ng voters registration sa darating na Oktubre kung isususpinde ang barangay at SK election sa darating na December 1, 2025. Dahil dito, posible din umanong madagdagan ng kanilang satellite registration schedules sa nasambit na buwan. Pag nag-resume po kami ng registration sa October, is bibigyan natin priority po yung mga ang pag-conduct ng satellite registration at pagpunta po sa mga barangays, including sa mga eskwelahan, para ho maging accessible po yung registrations. Para hindi na ho sila pupunta sa mga opisina namin. So yun po ang gagawin namin pag-resume po ng registration. And hopefully is ma-postpone po talaga yung election. Pero kung hindi po ma-postpone ng election, yung mga hindi po nakapagparehistro ay hindi na ho sila makakaboting ngayong December 1. Pero they can still register po pag nag-resume po kami ng registration next year. Samantala, bukod sa voter registration, nag-alok din ng iba pang serbisyo ang ahensya tulad ng reactivation at pagpapapalit o pagpapaayos ng entry sa registration records na umabot naman sa 14,103. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.